Samantala mga ka-aksyon, mula pa rin sa Caloocan Satellite Office, kasama naman ngayon ni Rudy Vizcaya si Sandra Ward, pang-artista Sandra Ward, at ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang anak. Nitong buwan pa lamang ng Desyembre na na-diagnose ng sakit sa puso na kailangang sumailalim din sa agarang operasyon. Okay, Nay, kumusta po yung kalagayan po ng inyong anak ngayon? Ayun po, nasa bahay po siya. Medyo okay naman po. May mga gamot na iniinom. Opo, ilang taon na po itong si Aaron? 24 po. Aaron po ba or Aaron? 24 po siya. Aaron ba? Ano ang pangalan? Aaron Alvin Ward po. Ayan, Aaron. Ito pong si Aaron ay wala pa pong sariling pamilya? Meron po siyang partner. Meron din po siya isang anak. Opo. So, meron siyang partner, meron din po siyang isang anak. Ito po bang si Aaron ay may trabaho or hanap buhay? Wala po nasa bahay na po. Kasi mag-aaral po sana yan. Nagtrabaho po siya dati pero tapos na endo na po siya. Ngayon, ang plano ko po ay pag-aralin ulit. At inabutan po siya ng pandemic Natigil siya mag-aral. Ngayon, bala ko mag-aral siya ulit. Kaya lang, nagkasakit naman po siya. Opo. Pangilang anak niyo po itong si Aaron ay? Po, ma'am? Pangilang anak niyo po ito? Pangalawang anak ko lang po. Dalawa lang po yung anak ko. Isa pong 34, sa isang 24. 10 years yung gap nila. So ito pong si Aaron ay ang inyo pong bunsong anak. Bunso po siya, bunso. Opo, bunso. Nay, ito pong sakit niyo sa puso, ngayon niyo lang po ba nalaman o noong bata pa po siya ay talagang meron na po kayong nakitang sintomas sa sakit sa puso, ito pong si Aaron? Noon po, pinanganak ko po kasi siya, 7 months lang. So sabi ng doktor, yung heart niya hindi pa masyado na-develop dahil premature. Pero nung pina-check up po siya nung 3 years old siya, doon nakita na meron siyang bulb na magkadikit. Pero sabi ng doktor, sa heart center, na habang lumalaki siya, naghihiwalay naman siya hanggang sa makaabot siya ng 10 years old. Pag halimbawa hindi siya naghiwalay, magkakaroon ng mga sintomas ng paghinga, paghihina niya. Pero wala naman po nangyaring ganun Opo. So ngayon lang po, buwan ng maliit siya, ngayon lang po siya ulit nagkasakit ng ganyang klase sakit. Opo. Ano daw na yung sabi ng doktor? Base po sa pag-check up niya dito sa anak po ninyo, ano po daw yung maaring rason? Bakit daw nagkaroon ng sakit sa puso itong si Aaron? Siguro po sa mga lifestyle po, sa mga kinakain. Pero active naman po kasi yun sa basketball. Nagba-basket. 5 ano po matangkad yung anak ko? 5 ano po yan? 6-footer po yan. Kaya lang, siguro po sa mga kinakain. Okay. So wala naman po sa pamilya ninyo or sa lahi po ninyo ang meron pong sakit sa puso? Ang sa lahi po kasi namin, ma'am, ang mga asthma, high blood, sa puso, kung ano na, yung nagkakaroon sakit sa puso, parang komplikasyon na lang yung sakit, kaya namamatay ng cardiac arrest. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor? Anong klaseng operasyon ba yung kinakailangan na isagawa po kay Aaron? Kailangan po siya mga operahan agad sa kanyang possible valve replacement sa heart center. Opo. So, meron na ba kayong naipon na para sa operasyon ni Aaron? Sa ngayon po, dalawa pa lang po sa Bicol Party List ang akin na ipon. Pero hindi ko po ma-raise yung amount. Opo. So, paano nyo po natutususan yung pang-araw-araw pong pangangailangan at gamutan, lalo na meron pong gamutan itong si Aaron? Through GL din po na binigay ni Congressman o Kamalapitan, doon ko po na itatawid yung mga gamot niya kasi medyo mahal po talagang gamot sa puso. Opo. So, kulang na kulang po yung pera po ninyo na para po sa gamutan ni Aaron. Sobrang kulang po. Malaki pa pong kailangan po. Opo. Nasa 700,000 po yung kanyang operation. Opo. Sige, Nay, at ilalapit po natin ito kay Rudy Vizcaya, para naman malaman natin kung ano po yung pangangailangan na pwedeng matugunan po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa muli, Rudy. Ito nga po, itong isa na naman kababayan natin na taga rito sa Barangay 175. Ito po ay lumapit na naman sa ating tanggapan dito sa Ako Bicol Party List upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na operahan sa heart center. Sa madaling balita, tumawag ako sa buti nating Congressman Saldico, upang matulungan itong babae natin taga rito sa Caloocan. Opo. So, ano po yung maaari nating maitulong, Rudy?
ating buting Congressman Saldico, bigyan mo ng 100,000 yan para mapira na kagad ang kanyang anak sa heart center. Ora mismo. Ora mismo. Yan, Nanay Sandra, 100,000 worth of guarantee letter ang maibibigay po sa inyo para naman po maoperahan na ang inyo pong anak na si Aaron. Yes po, maraming salamat po sa ating Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bongalon, at kay Sir Rudy Vizcaya. Maraming salamat po. Apo. Tulong na yun. Si Lord na bumahala sa inyo talaga sa biyaya. Apo. Bless po sila lahat. Maraming salamat po, Nanay, at si Lord na din po yung bahala para po ay gumaling at maging successful po yung operasyon ng inyong pong anak na si Aaron. Maraming salamat, Nanay. At maraming salamat din sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.